Tapos na po. Asintada. So yun mga kauray to. So shoutout mo silang ga. Shoutout mo silang ga. Shoutout lang ga. Nag-count ka na? Nag-count ka na. Nag-count ka na? Usad ka na. Wala pa isa. Wala pa isa. Oh, ito may putol-putol dito, tol. May putol-putol dito. Oh. Lupot na. Iya mo ay. Magbabakal si Kuan yun. Yan po, lalagay dyan sa baba. Higit ka na? Ha? Nagano ka ng apoy? Dugtong ko sa vlog ko. Yan na po, binibira na po ang Puso Negro. Ang Puso Negro. Asintadahan na. O, ayan na po. Ayan na yung dalawa. Excited? Wait lang. Lalagyan lang yung bakal. Diyan muna. Diyan muna. Shopee. Shopee, deliver. Laloy, sa akin, mababa lang yun. Tumawala ko. Pang ano daw to? Pang 20 years. 50 years. Hangin to be there.
Buti. Halo. Ayan. Yari ka talaga. Ganda niya, kunin mo yung tabla. Ay, ito pa narani ah. Dito na makupa. Up. Wait lang. Nice lagas. Ayos yan. Nagkakadag-is si lagas. Walang gagalit sa akin. Nagkakadag-is. Pangalan. Lapit niyan. Oh. Ah. Muntik nang mamasak. Hindi pa. Buti pa ito walang chinila sa mga talbong. Ito alisin. Paano nga? Oh. Ako ha. Ayan. Ay, bayad naman to. No. Ako talaga. Talaga yan. Dito siguro. 5.27. City 14. City 14. Ay, ano pala? 11-14. Nabago? Oo. 11-14. 50. Shoutout mo silang ga. Langga! Inubos mo lang kayong lakas ko na langga. Tingnan mo. Hirap ako langga. Nangihina na po. Inubos na yung lakas niya. Mamaya langga, pahinga muna tayo langga. Ayan, continuous po si Cornel.
Ganda, lagyan mo ng hollow block sa gilid para di bumaba yung hollow. Yun. Amo. Ano na talaga ay, nilalatan na ni Kuya Adel. Hindi na pagtatagalin yan. Hindi na magluwas-luwas sa mga igin ko. Ayan pala yan pagbutang sa division. Ngayon ang division daw, sabi ni Kuya. Ha? Huwag na daw lagyan ng division. Oo, ano Ngayon lang. pa, hollow block pa rin. Oh my God. Ano, ibawa ko yung lagay ng halo. Para di... Ito na lang. Yan na lang. No, all black. May halo pa? Bus na. Meron pa. Dalawang simento pa, anong karal no? Oo. Pahalo natin. Matagal pa naman yung tudong kiyano. Bukas may ano na to. May tawag dito. Slab. Kailangan mo ng block? Hindi. Bigyan ko muna ng halos. Halo-halo. Ano lang ka? Meron pa? Meron pa. Nilusaw nyo ng gusto eh. Pangasintado eh. Lagyan ng ano. Meron pa? Right. Ayan po, nakadalawang patong na agad si Cornel. Mga ka-alright. Amo na. Anak ka ng ina mo pero mahal kita. Shout out langga. Shout out langga. Langga. Pinapansin yung pangalan. Langga, ayaw ng langga. Ayaw langga, gusto talaga bibi ko. Oo. Baka naman kasi tamang hinala lagi kasi baka naman maiba ka kasi. Hindi. Siya na nag-iisa eh. Ay, siya na nag-iisa. Ayaw nang palit ang pangalan. Sabihin mo rito. Langga! Hindi kita papalitan kahit ano mangyari. Dadagdagan lang na sabi ni tatay. Hindi nyo papalit, dadagdagan lang. Huwag masyado mag-isip. Hindi na tatanggal yung ano. Dahil mag-ano pa kami. Oo. Isa na lang yun. Ano yun? 12? 11? 11, ano? 12. 12. At dalawang simento. Kasi dalawang buto. Tingnan natin silang ka.
Kahit isang ano lang muna, isang simento lang. Tapos na ba kasi, Ben? Tapos na doon? Di mo kung kailangan pa ng halo ni Ben. Pag kailangan pa, dalawang simento. Hindi na lang gawin sa kanya eh. Dalawa? Ilan to? 1, 2, 3, 8, 16. Sige, dalawa. Ito pa. Halo. Tubig? Hindi na. Arriba Villa, oh oh, arriba Canto Villa. Ito muna. Halo.
So yan po, pahalo ulit kami para doon sa Puso Negros at kalahati lang na simento. Tamad lang yung kuya. Tinamad lang yun. Namad lang kaya. Nakita yung ano. Ganito. Si Langga mo. Langga! Oo, G, wala pa akong nakikitang bata mo. Bakit kaya, G? Si Mata meron? Si Mata naman. Si Mata, ang daming bata ni Mata. Wala mang pinapakita. Mukhang hindi lang si Mata. Kada linggo maalis. Zut! Sinabong siguro yan. Gi! Shoutout mo na si Langga. Hindi ka, Joel. Ubus ang mga maslog ko. Ay, talaga yung mga inahin mo. Joel, yung manok mo. Pito, isa na lang natira. Yung kausap mo na kailangan dyan sa pagkabit kay ano? Bigay mo na yan. Kay Jamila. Kung ano. Dali na. Asan mo? Yung malakas ang ilagay mo. Yung tiguan pa, yung 100 to 200 MB. Hindi lang naman. Alam na, meron na, Cornel. Ay, G, mag-isa ka na, G. Isang tawag lang, hindi ako may bayad na. Isang tawag lang. Oh, mamaya na yan! Oo, may ano muna, meron lang muna. Ay, ayos! Ang pilo! Ang ugat! Ay, parang pagkasalin! Nakakasalin! Oh! Pero, may kakasalo! Hello! Hello! Ako, bali. Dito sa may siya. Dagdagan ng asintada. Talo yun. Dagdagan sa taas. CR. Hindi ko na yung halo. Dagas!
Di yung ubo, pinakan pinuan. Tumutunog na! Sumayaw na kayo! Ayan, nakatatlong patong na po. Sa bakal. Yeah. Ye! Ano yan? Babaltutin? Dami! Ayan na po, bakal, tatlong patong. Amo? Ha? Amutong ato. Oo, para di mainita si Kuarnes. Makasagbaga. Kunin ko lang itim ko. Kung kasi mag-sisag. Iwan mo kaya rin ano, sa video. Kaya tila.
ano, tinasigat, bukol-bukol. Abot na sukasan. Kagwapo ni Haji. Lupit. Assalamualaikum. Alaikum salam. Samanalaikum, alaikum salam. Lupit ni Tilo din oh. Rubin Padilla. Sana ulit ka na lang ay. Lupit na mga pormahan itong mga to. Alright. Bukas, islab yan bukas. Abang-abang po kayo. Kamu? Kamu? Mainit na dito kung walang bubong. Lagyan namin ang bubong. Kumarot naman ang aking paan. Trapo?
boss! Ayan, continuous. Panlimang patong. Panlimang patong na po. Nice, G. Shoutout kay Langga. Shout out Langga. Ih. Nagkaon ka na? Langga. Namimiss ka na ni Aji, Langga.
Dalawa talaga, ano? Oras na. Ang tama. Yung hollow block ba ito? 12. Ito. 2 butas. 12. 2 patong po. Kakaubos na pala sa sako. Ano ka rin? Oo. Puray nina. Kakaubos pala isang sako. Isang sako pa pala. Isa pa. Isa pa. Turun mo na sila ga. Ayan na po. 2 patong na lang po. Tapos na. 2, 4, 6, 1. Matatapos na ang puso negro. Puso ni negro. One, 2, 3, 5 patong. 7 patong lahat pala to. Oh. Tingnan lang. Alright to the diamond. Alright to the diamond. In the star. Ito sa bato sa kasi. Nasubrahan? Nasubrahan sa tubig. Kahit siminto lang? Siminto lang. Sakto. Sampatong hollow block. Lagpas sa lupa. Sakto. Sakto. 8 patong lahat. Ay 7.
Amo. Ayun. Wala. Sampatong na lang. Tatapos ng ating vlog. Kasintada. Nag-isa ko na lang po yung vlog dito. Pagkasintada ni Corny. Hirap ang hirap. Ayan po, uling patong na lang. Amo talaga. Lagas, lagas, lagas. Ano tayo? Tapos na, huli na ako. Umisa ka pa yata eh. Kala ko, umisa ka pa. Sakto. Sakto eh. Ang huling patong. Ito na po. Kukulangin pa yata ng bahagya ah. Ulay na yan. Lenalo mo. Oh. Lista. Ano lagay yan? Sa akin sinunod lang lo. Listay. Wala na. Tapos na. Tumutulog na nga. Matindi si Tilo. Ayan na po, papalawan lang. Tas na patong. Sa kabila, kabila. Dun o. Patong mo yan. Yan. Go, apakan din yun dyan. Support na yun dyan. Ay, hindi ka madulas. Tagal mapuno yan. Ano? Lalim mag-o. Lupit yan. Deliver ata yun ah.
Alright. Tapos na po. Asintada. So yun mga ka-alright to. So tapos na yung kasintada. Hanggang dito ating vlog sa pag kasintada ng alo block sa Poso Negro, no. So kaya isang vlog ko na lang. Alright, yan maraming salamat po sa inyong patuloy suporta at pa-skip ng ads. Alright.